Ang bira ito pa. Ito sa larin eh. Ito talaga rin, oh. Pwede talaga. Tama! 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 Okay mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel. At medyo nagkapunuan na yung pilahan namin dito ngayon mga katupay. At siyempre magpapahula na naman ako sa ating palaro mga katupay. Itong aking chichirya mga katupay. Yan o. Yan. Pahulaan na nila ito mga katupay. Oh, nari na. Boundary lang o, boundary o. Hulaan nyo lang o. Kaibigan Kal. Kaibigan Kal. Oh. Oh, nari na. Okay, ito yung unang kalawak natin mga katupay. Si Kuya, kasama naming tricycle driver. Anong ulam mo dyan Kuya? 200 pesos yan Kuya, pag nahulaan mo. Boundary. Boundary yan. Oh, boundary. Ula 200. Oh. Tupay, 200. Boundary yan, ika. Hindi naman nakabalot. Eh, wala kang mukha eh. Hulaan mo lang. Anong alam mong chichirya Kuya? Hindi ko makain ng chichirya, Ha? kuya. Hindi ko makain. Alam ko kinakain nito. Anong alam mong pangalan ng chichirya? Malay mo, yung malala mong pangalan ng chichirya, yan. Oh, di, boundary na kaagad. Ha? Bigat. Bikat? Bikat? Mali. Mali. Sayang, Ito. mali. Wala mo. Ah, ito, kaibigan namin si... Kaibigan namin si... Chip eh. Ha? Chip eh. Chipi? Oh. Mali pa rin eh. Mali pa rin. Mali pa rin. Dito. Dito. Ah. Ayun, ito. Galiw, dito. Kumain muna tayo. Ah, kumain. Baka surtehin. Para Kumain para surtehin. manalo. O, baka manalo. O, yan. Richie. Sarap ng ulam mo ah. Si daw Richie. Pakain. Ha? Mali pa rin. Pumula na yan. Oh, Justin. Tubig. Ah, yan. Kaibigan namin, kasama namin, tricycle driver. Yan o, 200 pesos yan. Oh. 200 pesos. Ano hula? Ito? Baba. Manipis? May buntot? Ah, inamoy pa oh. Namoy. Mobe? Mali pa rin. Wag mapulit yung balot. Mapulit yung balot. Oh, sino pa gusto dyan? Baka makuha na ang aking kapatid na Oh, hala. Sino pa gusto dyan? Oh, wala mo na siya daw. Wala mo na. Ano po ang ating... Malay natin. Wala mo. Hindi, boundary. Ano, patamaan mo yung boundary. Ha? Ano? Malay natin. Chichirya! Chichirya. Ano pangalan ng chichirya? Ano ang pangalan ng chichirya? Ano? Malay natin. Sige na, hulaan mo na. Ano nga rin? Ano? Balay. Malamba mo! Oh, malay mo. Palasampo mo yan, oh. Di 200 pesos. Oh. Wala kong alam na chichirya. Bakit magbanggit ka lang ng pangalan? Malay natin, yan ang hawak-hawak mo ngayon. Ushi! Wisi na! Eh, klaro mo. Buwisi ba talaga? Buwisi? Sigurado ka? Hindi na magbago? Bira ito pa. Ito sa larin eh. Ito talaga rin, oh. Buwisi talaga? Tama! Tama talaga. Tama. Okay ah. Okay, buksan mo. Ano? Uwisi ba yan? Basahin mo nga, uwisi ba yan? Ayan, Ushi, oh. Ito yung pangalan, oh. Laki-laki, oh. Braga naman yan. Ito sa larin, eh. Bravo, eh. Mali talaga. Ah, mali mga katupay. Migos. Isalno. Ayan, mali pa rin mga katupay. Migos. Pasayaw-sayaw ka pa sa ano,
Ano sa no? Wisi? Bingos naman eh! Mali na prank na! Na-prank ka sa no? Alright mga katupay, na-prank na naman yung kasama namin dito. Napuno na yung pilahan mga katupay oh. Grabe oh. Oh, mula doon hanggang dito mga katupay, kabilaan yan. Okay mga katupay, dito magtapos yung video natin mga katupay. At siyempre mga katupay, bago tayo magtapos, kung hindi ka pa nakapag-subscribe at bago ka pala napadpad sa aking YouTube channel mga katupay, pa-subscribe naman dyan at click na button bell at click all para maging updated ka na sa i-upload kong video mga katupay. Chano! Sayaw! Sayaw! Sayaw kita! Nawawali! Woo! Nabra! Sayaw! Sayaw!